Master at uh, welcome back sa aking channel. Uh, uh, pasensya na po doon sa kasi po doon mga nasa mga nakaraang uh, na, buwan na ba weeks ganyan. Uh, hindi po ako makapag-upload ng uh, video kasi po sobrang busy tapos wala rin ako mapwestuhan ng aking ginagawang tutorial kasi dito sa aming site ay tapos na wala pong hindi po ako makagawa ng bagong video pasensya na po ang dami kong gustong i-upload pero hindi ako makagawa ng ano ng video mm, bali po gusto ko lang i-share sa inyo yung aking uh, nakaraang two 2 weeks ago nung magkaroon tayo ng uh, COVID nagka-COVID po ako dito sa so ngayon po, andito pa ako sa quarantine, sa quarantine facility ng company namin sa hotel. Bali po, one week na ako dito, naka-quarantine, simula nung nilipat ako dito. Bali po, nung, uh, si, ano yun, two weeks ago na, uh, nag-umpisa yung aking, uh, ano, COVID, umpisa yung sipon, raniro, rani nose yun nagumpisa doon sa sipon kala ko kung ano lang sabi ko bakit kaya sinisipon ako yun lang talagang yung tumutulo tumutulo yung sipon ko tuwing umaga tapos na ako Yung doon nagumpisa yung aking COVID tapos after 5 uh, days nang sinisipon ako Uh, naramdaman ko yung uh, ano parang nung pag sinagpang gabi pa ako na lang lang Wednesday yata yun Wednesday ng gabi pa ako pumasok tapos pagdating ng ano na Thursday na nang um, natulog nakatulog lang ako nang 2 hours yata nung araw pagdating ng hapon naligo ako tapos biglang sumama na yung pakiramdam ko sobrang init ng pakiramdam ko pakiramdam ko sobrang init ang buong katawan ko pero kapag hinipo ko naman yung katawan ko di naman mainit tapos nag uh, temperature ako ng ano yung kumikinuha ko yung thermo gan kami doon sa bahay <coughs> tinigil ako yung temperature ko mababa naman normal 36.3. Kahit saan ako magbarmo 36.3. Pero bakit sobrang init ang pakiramdam ko? Hindi ako nakatulog buong gabi. Kaya kinabukasan, nagpunta agad ako ng hospital. Kasi parang kinabahan ako eh. Ka ano ko lang noon, kasa swab test ko lang noon, nung bago ako lagnatin, 2 days. Uh, Miracle, uh, webis ako nilagnat, ah uh, bali Tuesday ba, ba Tuesday noon bago ako lagnatin natin nagpa-swab test ako din Merkoles lumabas yung result negative kasi pinaswab test kami lahat ng company kasi nga ang dami nagpositive sa amin tapos nung after 2 days na pagdating ng Webes yun parang nanlamig ako nilamig yung katawan ko tapos nang hina na yung aking mga kasok-kasuan yun tapos pagdating ko doon sa hospital biyernes pa noon uh, mabuti may general physician doon na babae indian pangalan asra asra sharma yun tinik up uh, inano niya ako tinignan tapos uh, tinanong ako kung may lagnat ako sabi ko wala, wala naman akong lagnat sabi ko kasi wala hindi malamig hindi naman mainit ano ko pero pakiramdam ko mainit pero pag hinipo mo yung katawan ko normal tapos tiningnan ako nung nurse ng temperature dito sa noo ang uh, reading lang 36.5 uh, uh, yata tapos nung tiningnan ako dito ng temperature sa tainga, nag record siya ng 39 sabi ng doktor sa akin yung lagnat mo nasa loob ng katawan mo sabi sa akin, 39 ang aking lagnat sa, ano nila. Tapos, sabay-sabi ka kaagad sa akin na uh, uh, i-injectionan ako ng uh, paracetamol. Pero mo ko injection lang na isa. <laughs> isang ganun lang, mukhala ko dito, hindi pala. <laughs> Tapos, isang buti pala. Isang buting paracetamol na uh, i-inject sa akin. Dito, dito tinurok. Parang, ano lang, dextrose na tinurok. Pero siguro mga nasa 20 minutes lang siya tapos na. Eh, style ano din, de dextrose. Yun ang itinurok sa akin. Tapos may itinurok sa akin dito sa banda. Sa may P, ano ko. Hindi ko sa may, ano. Hindi ko alam kung ano yung nakalimutan ko na ang pangalan ng gamot. Uh, tapos uh, yun pinag pin, eh, ako ng dugo Uh, dahil ni ang aking dugo at saka ihi pero do sa urine na test result wala namang nakitang ano problema sa blood test si CBC si ata yon ginawa sa akin sabi may may infection daw ako sa dugo pero sabi naman ng doktor wala, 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 wag daw na magalala kasi normal lang daw naman yon tapos yun binigyan ako ng mga gamot tapos uh, gamot sa yung sabi eh, kasi wala pa naman akong ano noon pero binigyan ako ng gamot wala pa akong tonsil noon wala akong sipon pero binigyan na niya ako ng gamot na pang ano dito sa lalamunan at sa sipon kasi sabi baka sipunin baka sipunin, sipunin ka ulit tsaka nagkaroon ka ng tonsillitis tapos sabi sa akin, after 3 uh, days, kapag hindi nalawala yung lagnat mo, magpa-swab test ka ulit. Kasi ano yan eh, sabi niya, baka uh, positive ka, sabi sa akin. Tapos yun, yung nung medyo uh, after 3 days akong naginom ng gamot, nawala naman yung lagnat ko. Tapos, nagpa-subtest ulit ako. Kasi parang umiinit pa rin yung pakiramdam ko. Tapos, hinang-hina pa rin yung katawan ko. pakahina sakit ng aking mga kalamnan maasil ko, mga kasukasuan ko. Kaya, tapos, napakabigat ng ulo ko. Nung pakiramdam ng aking ulo. Hindi ko parang yung... Tapos, hirap ako matulog. Hindi ako makatulog. yun umuugong na yung tenga ko. Umuugong na sa, sak sa, sa, sakit ng aking ulo. Napakahirap pala. Kako, sabi ko napakahirap. Tapos nung ano na yon unti-unti na naglabasan yung mga ano, yung mga symptoms, yung mga symptoms ng COVID. Doon naglabasan na. Nawalan ako ng panlasa. Nawalan ako ng pangamoy. Tapos, nung nawalan ako ng pangamoy, nagkaroon naman ng pangamoy naman. Ang sama naman. Ang sama ng pangamoy ko. Ang sama ng panlasa ko. Kahit sa barbecue manok ka, napakasarap, napakasama ng lasa. Ang pangit. Ang pangit ng panlasa mo nung huli. Tapos, uh, yung kahit yung lasa mo sa maalat, nawala. <laughs> nawala. Tapos ay uh, yung lalamunan mo, parang yung mm, tuyo lagi, tutuyo yung lalamunan mo. Tapos nung ano, nung pag, pag ba yung uh, lulunok ka ng laway? Lulunok ka lang ng laway, napakasakit. May, may gumugugit na masakit dito. Masakit. Yan dito, pag lumunok pag, pag ko ng laway, hmm <coughs> nararamdaman mo talaga may masakit dito. Naramdaman ko yun na yun nung nandito na ako. Nandito na ako sa ano na to, sa uh, quarantine. Mag isa lang ako dito. May mga kasama, may mga kasama ko dito sa kabilang mga kwarto. Mga uh, kumpanya din namin, mga nagpositive din 'yan. Mga iba, ibang lahi. Pero sila patapos na sila kasi mas nauna na sila sa uh, magpositive para sa akin. Ngayon ito, oh, one week na ako dito. Uh, uh, pakiramdam ko naman okay na ako yung wala na akong ganong nararamdaman yung lalamunan ko na lang medyo hindi po bumalik din dati kong boses medyo parang medyo napapaos paos pa ako tapos tumutuyo tuyo pa rin yung lalamunan ko ang tagal mo wala sa lalamunan sipon wala na akong sipon tapos wala na rin yung pananakit ng aking mga kasukasuan parang ba yung trangkaso trangkaso talaga na pero mas matindi sa trangkaso kasi yung ang problema kasi dito manghihina ka ng sobra lalo na kung wala kang gamot kasi ako umpisa umpisa talaga nang naramdaman ko talagang hindi uminom na ako ng gamot antibiotics na ako binigyan ako ng doktor ng antibiotics eh. lahat ng gamot vitamin C yun kaya siguro mabilis nakarecover yung katawan ko. Siguro kung hindi ako nagpa-doktor, naginom-inom lang ako ng tablet. Kasi sabi sa akin ng doktor, hindi kayang matanggal ng uh, paracetamol tablet lang yung lagnat mo. Kaya tinurokan ako ng isang buti. Isang buting uh, paracetamol. <coughs> Yun, mula nung tinuro ako. Tapos nakainom ako ng antibiotics. Unang gabi, nakatulog ako yun, tapos uh, pangalawa, pangatlong gabi hirapan na naman ako matulog tapos nung andito na ako hindi pa rin ako nakatulog, nung unang gabi ko dito hindi ako nakatulog alam, ang ginawa ko nung pangalawang gabi ko na dito, kasi hindi talaga ako makatulog nag-request na ulit ako doon sa amin yung may do company doctor kami doon nag-request ako, sabi ko, pwede bang makabigyan ako ng gamot para makatulog ako ayaw akong bigyan <laughs> Ayaw kong bigyan. Talagang hirap na hirap na ako. Sakit na ng ulo ko. Hindi ako matapatulog. So, ang ginawa ko, natulog ako nakadapa. Nakadapa. Ginanyan ko yung ulo ko. Isa, ano. Tapos lagyan ko ng unan yung katawan ko. Ilalim yung tiyan ko. Nakatulog ako. Nung nakatulog naman ako, nabukasan ay may lumabas na naman ang bagong symptoms na naman. Lumabas sa akin. LBM naman. Napakatindi. Maya-maya talaga LBM ka naman. Yun it'll yung pinakahuling sintomas na naranasan ko yung LBM pakahirap pakahirap palang magkaroon ng COVID dahil hindi maagapan kasi talagang yung katawan mo babagsak, babagsak talaga yung katawan mo tapos yung ano mo ang nagpapahirap kasi yung pag hindi ka nakatulog kasi yung sakit ng ulo sakit ng ulo mo sobra tapos kapag umuwi yung nagkaroon kang bumabuti nga yung maganda yung binigay sa akin ng gamot para dito sa lalamunan at saka sa sipo ano. kapag uminom ako noon tuyong tuyo yung lalamunan ko parang nakokontrol niya yung pagdami ng iyong plema at saka pag ano ng sipon parang nakokontrol niya yung pagdami ng plema kaya hindi gaano yung uh, yung lalamunan ko na, na sumakit ng hosto hindi gaano siyang namaga pero medyo nawalan ako ng boses konti. Ganun lang. Pero hindi siya masakit. Masakit lang siya kapag lulunok ka ng laway. Pag umubo ka, hindi naman siya masakit. Yung parang tama na ganun na pag tiragaso ka, ang sakit kapag umubo. Ngayon, dito pa ako. At uh, one week pa, one week pa ako dito. After uh, one week ulit dito, magpapaswab test ulit ako Isa beses pa. Yun. Kapag nag-negative na ako doon, pwede na akong umalis dito okay po yun lang po at uh, gusto ko pala palang pasalamatan yung uh, yung mga nagtiwala nagtiwala doon sa aking mga video yung mga nag comment maraming salamat at sa mga nag subscribe maraming salamat sa inyo Akala ko hindi ko maaabot yung 1000 subscriber ngayon 1780 plus na ata parang ganyan Uh, ang layunin ko lang naman po dito dito sa aking vlogs eh, share ko lang yung aking alam lalo sa mga gustong matuto ng uh, pipe binding sa electrical sa industrial yun uh, bali po sa siguro po sa sos, mga susunod na ano na buwan o linggo baka po makagawa ko ng ibang manang video kasi po napakahirap po na ngayon gumawa ng ano ng video kasi ang hirap po bumili dito ng mga gagamitin dito sa Saudi hirap hirap maghanap lalo kung wala sa sasakyan siguro pag nasa Pilipinas na ako yung marami kong magagawa mga video marami kong masishare sa inyo gustong gusto kong i-share ano, sa inyo yung motor rewinding ng single phase at three phase para marami napakagandang matutunan kasi nuno eh yun ang magmagandang bit kapag kapag ano ka electrician ka kaya yung, yung yun yun ang gustong gusto kong i sa inyo yun po maraming salamat po at uh, mm, maraming salamat po talaga sa mga nag-subscribe saka sa mga nagtiwala siguro po masasakot ko yung mga katanungan sa mga susunod na buwan nandito po ako ngayon na uh, makakonsentrate sa aking uh, channel kasi sa, sobrang busy tapos uh, nagkasakit pa tayo. Kaya po uh, huwag po kayong magtanggal ng mask kapag po kayo nasa labas. May mga kausap kayo kahit yung mga huwag kayong magkampante na Uh, lagi ko lagi ko naman itong kausap araw-araw okay lang kahit hindi ka nakamask mahirap, mahirap pag nagkaroon ka ng COVID <laughs> kasi yeah, uh, yung takot, natakot ka talaga kasi uh, ini, uh, kung ano in, nung nalaman ko ano sabi ko pero nirelax ko na yung sarili ko kasi kapag ka, nagpanik ka naman ng husto, maka kung ano pang mangyari sa iyo kaya nung nagkaroon ako niyan ni relax ko na 'yung sarili ko kasi baka tumaas nang 'yung aking uh, <coughs> ano, aking uh, BPM heart na Okay, 'yun lang po ata. Uh, marami pong salamat at uh, marami pong salamat ulit sa mga nag-subscribe. Okay.